What's up mga kalakas? Sorry, ngayon lang tayo ulit nag-vlog. Kung mapapansin mo yung mga unang vlogs ko, yung mga videos ko, inedit ko lang ngayon sa, sabihin ko sikreto, sa Windows Editor. Windows Editor. So, imagine kung gaano kadali lang sa Windows Editor and gaano siya ka-simplified lang. Ngayon, kasi bakit sa Windows ko lang siya ni-edit? Kasi nga medyo hindi pa high-end yung PC ko, hindi pa siya bago. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon, build up tayo ng PC. Okay? For this 2021, sana maganda ang pasok ng bagong taon sa inyo at sa akin din, sa ating lahat. Yung COVID na yan, huwag nyo nang pansinin yan, no? At darating na ang mga vaccine. Magpapabaksin ka ba? Ako kaya? Well, yun. So, let's get it on. Mag-build na tayo ng PC. Alright, first item sa ating PC building is ang ating motherboard. So motherboard, siya yung mga explain ko na ng madali yan, siya yung pinaka mother. Hindi, siya yung pinaka nagko-connect ng lahat, kaya tawag sa kanya ay motherboard. Sa ngayong millennial, ang tawag sa kanya MOBO. So ang motherboard na napili ko ay ito, si B450 Aorus M, no? Meron na siyang CPU slot na socket AM4 para sa AMD, no? Meron din siyang 4 slots ng DDR4 RAM, and pinakamaganda sa lahat ay meron siyang LAN na pang gaming. So ibig sabihin, medyo mabilis ang pang LAN game. Pero gagamitin ko tong PC na to para sa editing. So, ganda kaya to sa editing? Tingnan natin. So, ang other specs niya, no, meron siyang thermal guard ng bagong-bago, no? Yung ito. Kasi wala yung ibang nakita ko sa ibang mga motherboard, no, walang thermal guard yung kanilang SSD. Yung SSD na M.2. Ito meron, no? Tingnan nyo. Yan, meron siya. So dito meron ding fan. Yung fan hanggang sa system fan pwede kayo maglagay ng up to 3, no? At na-monitor niya yung RPM. Galing, no? Then ano pa? May AMD USB siya na 3.1. Wow, bago yun ah. Alam ko 3.0 lang ah. Bago 3.1, no? And syempre, lahat ng basics meron siya. Meron din siyang audio channel na 8 channel HD. Sarap. Syempre, itong motherboard na to ay gawa ng Gigabyte. So hindi ako nag-endorse. Saan ako bumili? Bumili ako sa PC Express. PC Express, baka naman. Lahat ng binili kong components ng computer ko ay sa PC Express ko binili. Yung gagawin natin PC ay for editing, and siyempre, second purpose niya ay pang gaming. Okay, so, kailangan natin ng GPU. Ano yung GPU? Ito yung graphics, para sa graphics, no? Graphic Processing Unit. So, dati nung una kong build ng PC, Core 2 Duo pa yun, way back 2011 ata or 2010. Core 2 Duo, tapos ang video card ko, mahal pa nun that time, 256. Mahal pa that time. So ngayon, bumili tayo, medyo mura lang, pero okay na, 4 gig ng MSI. Yan, MSI 4 gig GTX 1650. Yan. So pwede na to, decent na rin yung speed niya or yung capacity niya para sa ating gagawing PC. Next natin, sabi nga nila,
huwag nating titipirin ang power unit or power supply. So, bumili tayo ng hindi disenteng power supply. Chanan! Ito po ang Silverstone Technology, no, na ating yan, Strider Essential Series 600 watts ST604F S230, di ba? Binasa ko lang. So ito kasi 600 watts kasi pag nag-upgrade tayo, no, pag 500 lang pinili natin, so baka mabitin yung power. So maganda to. 600, kahit mag-upgrade tayo ng maraming fans, kailangan mo na maglagay ng maraming RGB doon sa ano mo, kaya na 600 watts. Okay? So next tayo. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, ang ating CPU. Yung iba, ang alam na ng CPU, yung case, yung buong unit na yun. Personal computer yun eh, di ba? Hindi yun CPU. Ang CPU na tinatawag ay Central Processing Unit. Ito ay chip or malaking chip na nilalagay dun sa board para siya yung mag-process ng lahat ng mga video, lahat ng mga ginagawa mo sa PC. So ang napili ko ay si Ryzen 5. Ano, 5. Ito ay si Ryzen 5 Ryzen 5 3600. Walang X, walang G, no? 3600 lang. May 6 core na siya, 12 threads of processor, and syempre 4.2 GHz max boost kung i-overclock. Wow, overclock, bago na naman, overclocking. Uso na kasi ngayon yung mga processors na nag-overclocking. Nung time ko, dual core pa lang yung uso nun, tsaka hindi pa masyadong sikat si AMD, pero papalabas pa lang si AMD. Yung time ko, no, matanda na ba ako? Yung time na nag-build ako ng una kong PC. Yun. Ngayon, pangalawang build ko na, tagal din, no? Tagal. So yan, Ryzen 5. Naka-attend nga pala ako ng event ito sa Ryzen tsaka ng MSI doon sa Naga City, no? Beware lang sa mga imitation. Pag yung chipset daw ay may in-check, sabi nila hindi daw kanila yan. Wala daw silang nilalagay na Chinese character doon sa mga chipsets or doon sa pinaka processor. So AMD lang nakalagay, malinis na malinis, no? Walang iba. Okay? Next tayo, ano pa ba? Lalagay natin. Siyempre, hindi pa ako nakabili ng wire. So iba-vlog ko rin 'yon kung paano mag-crimp, no? Kaya bumili muna ako ng wireless dongle. Maganda rin kung yung bibili, kung intended yun na maging wifi yung PC wifi ready na, dapat hindi na kayo bibili ng ganito, no? Mayroong mga nabibiling motherboard na wifi ready, yun na yung bilhin nyo, pero medyo may kamahalan lang. Pag ganito naman, ito bili ko lang sa PC Express. How much is this? 500 plus. Tapos wala yung box, pero papakita ko na lang sa inyo to na yan. So gagamit din tayo ng HyperX. Yan, sticker na lang natira. HyperX na 8GB na dalawa, bale 6GB na yung RAM natin. So para may decent din yung kanyang RAM, kasi kung i-run mo na yung Windows, mga 2GB yun. Tapos kung mag-run ka pa ng mga ibang apps, nakikita ko kasi minsan yung 8GB mo kulang pa doon sa apps na nira-run mo. So kung may additional 8GB ka pa, baka okay rin yung maging performance ng PC mo. And syempre ngayon uso na yung mga dual RAM, no? Pag sinabi kasi nila, parang nakalimutan ko lang yung technical na tawag, pero
may pag dual RAM daw, mas mabilis daw yung PC. So pag single lang, okay lang, pero pag dual mas effective daw. So yung iba pag 8 gig lang yung gusto nila, dalawang 4 gig. Pero sa atin, dalawang 2 gig dalawang 8 gig yung gagamitin natin. Okay? Pakilala ko naman yung case na gagamitin natin. Ang case na gagamitin natin ay ang pinakamahal. Hindi, mura lang to. Ito ay isa sa mga case na budget case na napaka-affordable pero napakaganda niya pag pinaandar mo na. Ito ay ang Transonic Tor. Yan. So makikita nyo, may dalawa na siya ditong fan and sa likod. Yung stock fan niya, dalawa sa harap and isa sa likod. So bumili pa ako ng fan para dito sa taas kasi meron din siyang mesh sa taas na pwede mo lagyan ng fans. So tatlo yung binili ko dito sa baba. Mali lang yung size pero okay na. Nilagay ko lang siya. Mamaya tingnan natin pag na-build natin itong PC na to and ano rin natin sa isang vlog itong case na to ano rin na critic din natin, i-review natin. Okay? Then syempre yung SSD natin yon 1 terabyte bumili na rin tayo. Yan. So let's go to PC building. A few moments later.
tapos na tayo mag-build. So ikaw, ano pang hinihintay mo? Mag-build ka na. So, ang build nga pala natin, no, hindi naman sa pagmamayabang, halos naka 40,000 pesos tayo dun sa mga build natin. It will depend, syempre, doon sa binibilihan mo. Kunyari, merong mga nag-sale doon sa isang store hindi. Tapos, yung mga buibili sa Shopee, sa Lazada, okay din yon. Basta basahin nyo muna yung reviews, no, bago kayo bumili. Kaya ako bumili sa PC Express, baka naman yung PC Express, kasi unang-una tiwala na ako kasi shop siya. Then tiwala ako dahil pwede ko ibalik anytime, malapit lang sa amin yung store. Kaya kung ako sa inyo at may budget naman kayo at hindi naman problema sa inyo yung budget, punta na lang kayo sa store at physically makita nyo yung mga items, and kung hindi kayo magsisisi pagdating. Kasi yung iba, pag sa Lazada ang ganda, pag sa website ang ganda, no, sa Shopee, pagdating sa'yo parang ang pangit. So yan, no? That's the vlog for today. Please like, share, and subscribe. If you don't like, bahala ka sa buhay mo. Basta ako, magbablog ako for you, for everyone, and for all that are watching this vlog. Maraming salamat po. See ya! Lakas!